Kalilin. This is Island Ski Vlog, the Bicolanang, Oragon. Mga lalabs, tara, let's go. Punta tayo sa PCR. Magpi-PCR po ako ngayon mga lalabs. Ayan, samahan nyo po ako doon. Magpi-PCR po tayo sa Ultra Mega Medical Clinic. Ayan. Pupunta po ako, naglalakad lang po ako mag-isa. Ayan, yung Aljimi Mall. Nasa Aljimi Mall tayo, sa labas ng Aljimi Mall. Ayan. Yan mga lalabs. Ayan. Naglalakad ako. Ano pa dito? 5:15 pa lang ng hapon. Ayan. Lalakad ako. Ayan mga lalabs. Punta na tayo. Tawid ako. Ayan. Ayan na mga lalabs. Ayan yung Ultra Medical Center. Ayan. Ayan yung building na yun, yung una. Ayan. Yan po yung Ultra Medical Center. Ayan. No, I'm vlogging. Yeah, this guy is asking if selfie. No, this is YouTube channel. Ayan mga lalabs. Nandito na ako. Ayan, yung ano nila, yung tent nila. Ayan. Yung tent na yan, dyan nagpi-PCR test mga lalabs. Ayan, mamimit na naman natin yung security guard. Yung security guard dito, ayan. Yan mga lalabs. Walang gaanong tao dito. Ayan, nasa Ultra Medical Center tayo mga lalabs. Ayan. Pasok na ako sa loob mga lalabs. See you later. A few moments later. I'm here, Ultra Medical Oval Inn. Magpi-PCR po kami. Ayan po, may hawak akong pera. Ayan. This is 100 dirhams. I'm together with this beautiful lady, Blessing. Her name is Blessing, mga lalabs. We are waiting here outside because they said, the security told me inside it's more people. So, we will wait now until they finish, then we will be there inside also. We'll be the next. Okay? See, the security is there. It's very handsome. Wow. Oh, mga lalabs, we are still waiting here. Yes, this is not TikTok, this is YouTube channel. Ayan, this security asked me if this one is TikTok lalabs. This one is not a TikTok. This is YouTube. Yeah, see, he's laughing. Oh my God. Oh, mashallah. This UAE. Yeah, this weather also very nice, mga lalabs. If you sit outside with somebody, it's very nice. The weather is not cold, not hot. It's like in the middle only. So, mga lalabs. 3 days later. Ayan mga lalabs. Tapos na po akong mag-PCR test. Ngayon, babalik na naman po ako sa loob. Ayan, naglalakad na po ako uli. Ayan, napakaganda ng weather mga lalabs. Malamig. Hindi gaanong malamig, tama lang. Ayan, tatawid lang ako. Ayan, mga lalabs, kitang-kita yung, ayan, yung Aljimi Mall. Ayan. Ayan, mga lalabs. Ang sarap maglakad sa labas. Ayan. Babalik na ako sa loob. Ayan. Maglakad ng mahina. Ayun, ng lang, dahan-dahan. Para matagal makabalik sa loob. Ayan, may tao, may dadaang sakyan, mga lalabs. Ayan. Tayo masagasaan. Ayan, mga lalabs. 2 weeks later. Ayan mga lalabs, nasa escalator na ako. Babalik na ako sa loob.
Ayan mga lalabs. Huwag niyo pong kalimutang i-like, share, comment, and subscribe. Don't forget to subscribe mga lalabs. Thank you for watching. Bye! Wow!